5, 4, 3, 2, 1, 0, all engine running. Huling tao na nakalakad sa ibabaw ng buwan? What's up mga chong? Narito na naman kayo sa Baliktanaw TV. Sino ba naman ang di aayaw kung mapili ka para pumunta sa kalawakan? Ito'y napakalaking pagkakataon na makasama sa isang espesyal na paglalakbay, lalo na kung sa buwan. Kaya sa araw na ito, ating pag-uusapan ang kahuli-hulihang taong nakatapak sa buwan. Kaya ano pang hinihintay natin? Simulan ang kwento. Mula sa lugar ng Chicago, pinanganak si Eugene Cernan. Noong 14 ng Marso, taong 1934, siya'y nakapagtapos ng pag-aaral mula sa Forvice Township High School sa Maywood Hill at nakatanggap ng isang Bachelor of Science degree sa Electrical Engineering mula sa Fordow University taong 1956. Sa kabutihang palad, nakakuha siya ng Master of Science degree sa Aeronautical Engineering mula sa US Naval Postgraduate School sa Monterey Calip at kinatagalan, naging kapitan ng US Navy. Hindi lingid sa ating kaalaman na ang pagiging astronaut ay pangarap ng ilang tao na gustong makapunta sa labas ng daigdig. Kaya naman, hindi matago ang sayang na munang matupad ni Cernan ang kanyang mithiin sa buhay na makasama sa paglalakbay ng 3 beses sa kalawakan. Taong 1963 ng Oktubre, isa si Cernan na napili ng NASA sa 14 na astronauts na tutungo sa kalawakan. At makalipas sa 3 taon, pinangunahan niya ang Gemini 9 mission na kasama si Commander Thomas P. Stafford sa 3 araw na paglipad noong June 1966. Habang noong 18 ng Mayo taong 1969, nagsimula ang 8 araw na misyon sakay ng Apollo 10 na kasama sila Stafford at Young. Isinagawa ang misyon ayon sa pinag-usapan at bawat pag-andar ay lubos na kinakailangan para sa isang matagumpay na lunar landing at sinasabing ito nga ang pangwakas na pagsubok ng mga Apollo system. Sa kooperasyong pinamalas at pagpapagal, kinumpirma nila na ganap na maasahan ito. At noong December 1972, tinapos ni Gene Cernan ang kanyang makasaysayang karera sa paggalugad sa kalawakan bilang commander ng huling misyon ng mga tao patungo sa buwan. Sa rutang pupuntahan, nakuhaan ng isang tripulante ni Cernan ang iconic na larawan ng buong daigdig na nagniningning sa gandang taglay. Bukod pa rito, maaaring masilayan ang ilang mga lugar tulad ng Africa, Arabian Peninsula at ang South Polar Cup. Kalaunan, dahil sa naging popular ang larawang ito'y binansagan bilang Blue Marvel. Sa paglapag na Apollo 17 sa buwan, siya at si Smith, isang geologist, ay sinaliksik na mabuti ang rehiyon ng Taurus Letro ng ibabaw ng buwan na tumagal ng ilang araw habang nangongolekta ng mga bato na may bigat na aabot sa 115 kilograms o 249 pounds. Naging matagumpay na tinapos ng misyon na ito ang programa ng Apollo Moon na may galak ng bawat isa dahil di mapaliwanag ang sayang meron sila, dinaan na lang nila sa kanta habang naglalakad sa ibabaw ng buwan. Sa kaganapang ito, sinambit ni Eugene ang katagang, ang hamon ng Amerika ngayon ay humimok ng kapalaran ng tao para sa bukas habang nililisan natin ang buwan at Taurus Letro, umalis tayo at dumating tayo ng buo. At kung nais ng Diyos, babalik tayo na may kapayapaan at pag-asa para sa buong sangkatauhan. Nagpapahiwatig lamang ito na ang bawat isa na nangangarap ng katulad nila ay matupad, nakaagapay at kasandigan ang bansang Amerika. Gayun din naman, pinapahatid din niya ang lubos na pasasalamat sa may kapal sapagkat di nila maaabot ang kinaroroonan nila kung wala ang kanyang presensya at suporta ng bawat taong nagtitiwala sa kanila. Noong ang Hulyo 1976, si Cernan ay tuluyang nagretiro mula sa pagka-Navy at opisyal ng space program at binalak pasukin ang pribadong negosyo. Ngunit noong January 16, 2017, naganap ang di matanggap-tanggap na pangyayari mula sa pamilya niya at buong mundo. Sa edad na 82, siya ay pumanaw na may dalang saya ng kalooban.
Si Charles Boldin, administrator ng NASA, walang pagdududa niyang sinambit sa isang pahayag pagkatapos ng kamatayan ni Cernan ang mga salitang ito na tunay nga na ang Amerika ay nawala ng isang patriot at pioneer na tumulong sa paghubog ng matapang na ambisyon ng kanilang bansa upang gawin ang mga bagay na hindi pa nakamit ng tao. Tunay ngang naipinta sa ating isipan ang bukod tanging karanasang na isiwalat ni Eugene Cernan kasama ng kanyang magigiting na kasamahan sa paglalakbay sa buwan. Masasabi natin mga tiyong na walang imposible kung may tiwala sa sariling kakayahan, higit sa lahat sa Diyos na makapangyarihan, nagagabay sa iyo tungo sa matagumpay na misyon ng iyong buhay. Nasusulat pa nga sa Mateo 19:26, Jesus said, "With men this is impossible, but with God all things are possible." This is all for today mga kachong. Kung meron kang komento tungkol sa video natin, just leave a comment below. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel namin, huwag mahiyang mag-subscribe at i-hit mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa susunod na video. Salamat!